Sa nakaraang video, pinasilip namin sa inyo ang isang masayang sulok ng Agno, isang lugar na punong-puno ng kwento at halakhak. Ngayon, habang nagpapatuloy ang ating paglalakbay, muli natin bubuksan ang isang lihim sa yaman dito sa bayan ng Bani, Pangasinan. Isang likas na ganda na hindi lang nakikita, kundi nararamdaman. Isang karanasan na mananatili, hindi lang sa alaala, kundi sa puso. Bago natin marating ang ating paroroonan, tinahak muna natin ang Agno Bani Scenic Route. Isang daan na tila inukit sa gilid ng langit, kung saan tanaw ang kahabaan ng dalampasigan ng Abagatanan Agno. Sa bawat liko at lubak na mabatong daan, muling mararanasan ang ligaw na daan, paalaala na minsan ang pagkaligaw ay bahagi ng magandang kwento. At sa dulo ng ating paglalakbay, sinalubong tayo ng isang 4-star rated resort na tila nakasilong sa pagitan ng kabundukan at dagat. Isang paraiso kung saan sumasayaw ang alon sa ilalim ng papalubog na araw sa karagatang kanluran ng Pilipinas o West Philippine Sea. Kaya sa bidyong ito, sama-sama natin tuklasin ang nakatagong yaman ng Bani, Pangasinan. Let's go! Welcome sa panibagong vlog na naman. Ito, andito kami ngayon sa may Abagatanan, dito sa may Agno. So napakalakas din ng alon dito, kaya madaming mga mga tourist spot na hindi pa nila binuksan para sa mga turista. Kaya ito, kami ay pupunta ngayon sa Bani. So dadaan tayo dito sa may Scenic Road, dito magmula dito sa may Agno. Ay, tingnan natin kung kakayanin ng ating Honda Click. So tara, let's go. Dito luwang, pero napakatarik naman. Napakaayos pa oh. Grabe, daming zigzag. Tapos paakyat. Nice. At taas. Palipad tayo ng drone doon. Taas. Wow, grabe. At taas. Pahinga muna natin yung motor natin. Mukhang napalaban. Ayan, so bago kami pupunta ng Bani, dito muna kami sa magandang scenic view at saka yung dagat ng Agno, ang Abagatanan. Ayan pa. Wow. Wow, dagat. Wow. Wow. Uy, dagat. Wow, dagat. Ito ang dagat. Ayun, wow, dagat. Ito ang dagat. Wow, dagat. Ay, nako.
Grabe, napakaganda ng kalsada, bagong-bago pa. Pwedeng tumiga. Grabe. Napakaganda ng lugar dito. At itong bagong kalsada nila. At daming makikitang tanawin dito, napakataas. Sa tuktok ng bundok ginawa tong kalsada na to. So tatawirin mo yung bundok para makapunta ka ng Bani, Pangasinan. Grabe, ang ganda. Sulit na naman ang araw na to. Ang daming sulit. Sulit lahat ng tourist spot dito sa Pangasinan mga par. Kaya tara na, puntahan nyo na ito. Ayan, so may hindi pa tapos. So ito pa yung ginagawa nila. Hindi pa natumuloy. Diretso tayo daw. Puteng, Rangay. So papuntang Puteng yung isa, ito naman papuntang Rangay. Ayun, so hindi pa nga talaga tapos. Ang dami pang mga hindi simentado. Ito dito, mga bato. Yan, so parang 500 meters tapos mayroon na ulit highway dito. Napakalapad na kalsada. Ayan, oh. Ayos. Makabubuni. Barangay Makabubuni. Okay, so ito na naman po tayo. Naligaw-ligaw na naman tayo ni Google. Pero pinapa-turn right tayo eh. Saan turn right dito? 300 meters, no? Alright. Ayan, so si Google. Niligaw na naman tayo. So, ito. Papunta na kami ngayon sa Bani Hidden Resort. So, tignan natin kung gaano ba ito kaganda. Review natin kung gaano ba ito kaayos or maganda ba sa mga turista na nagbabakasyon. So tara, let's go. Wow, hidden na hidden talaga sama. Hidden na hidden. Napaka-hidden. Ang hirap naman nito. Uy, madulas. Grabe naman nito. Nakatagong resort talaga. So sakto lang talaga yung pangalan niya, Hidden Resort. Ay, maputik. So 900 kilometers na bako-bako ang daanan. So expect nyo na ganito mo ang dadaanan papuntang Hidden Resort. So, tingnan natin kung gaano ba kaganda itong resort na ito. Magkatapos mong ma-encounter ang napakahirap na daanan, tingnan natin kung maganda. So, tara. Let's go! Sa wakas mga par, nakarating din tayo dito sa may Hidden Resort na to. Grabe, napakahirap ng daanan. Alright. So nandito kami ngayon sa may kanilang restaurant. Ayan. Ito yung view. Wow. Dagat. Ayan, oh. Kulay blue. Tulala, sobrang pagod. Ay, pero grabe, nakaka-relax talaga dito. Yung tanawin pa lang approve na.
So, mamaya tayo natin mag-swimming sa swimming pool. Kasi dapat. Ang lalim ng dagat. Tingnan mo nga yan, oh. Kulay blue. Parang nakakatakot maligo. Ang lakas pa ng alon. Pero dito, yan yung swimming pool nila, yung nakita sa drone. Kulay blue talaga. Kulay blue kasi sa pintura. Okay, so Hindi tayo maliligo sa dagat. tingnan natin kung bababa tayo sa bukas. Siguro tingnan natin bukas. Dito tayo. Okay, so ayan. Pahinga muna at kakain. Let's go! Iyon, oh. Ito ang fried kare-kare. Anong fried ka? Ano ba yan? Lechon Kare- kare. Bagnet, kare-kare with Bagnet bagnet. with kare-kare daw. Tapos to butter cream. Malamang price. Okay. So yung price wag yun ang alamin. Alright. Ayan, oh. Narintahan namin itong buong lugar. Oh, doon yung kwarto namin. Ayan, oh. Grabe. Napakaganda. Ayos talaga. Ayos na ayos. Ayos talaga. Ito ang kanilang room. Grabe, napakaluwag. Ayun, oh. Lobby. Tapos mayroong balcony. May balcony pa dito. Ayun, paglabas mo, wow. Kita ang buong tanawin. Ang West Philippine Sea. Ayan, wow. At ito ang kanilang swimming pool. Wow. Swimming pool. At ayan ang kanilang dagat. Grabe. High class mga par. At ayan, so pupunta na tayo sa ating room. Room 6. And so andyan na rin si asawa. So papakita ko sa inyo kung ano yung itsura. Tara! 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 Yun. Okay, so yung lock, hindi pa siya electric. Tapos yung door cabinet, laki. CR. Kompleto naman mga amenities. And transparent. Salamin. Luwang ng CR, mga par. Oh. Tapos ito naman yung bed. Tsaka ano, TV. Wow. Ayun. Plakda. Tulog mga par. Okay, so ayan. Kahit dyan sa labas, may bundok. Ito? Ayun. So, ito din. Makikita mo tanawin aside dun sa dagat. Ito, bundok Back to naman. back. O, di ba napapalibutan ka ng nature? Alright! Ayan, so bababa tayo ngayon, punta tayo ng dagat. Kita natin sa drone kanina, sobrang kulay blue. Ngayon titignan natin ng malapitan kung gaano ba kaganda ito. Tara! Yes! Ayan na! Mamaya yung sunset, panoorin natin. Wow! So yun, doon nga sabi ko sa'yo, buhangin, no? Pwede din naman maligo dyan, banda. Okay, ayan. Nandito kami sa seashore. Seashore! Ayan. O, diba? Lakad lang kami papunta kung saan. La. Yeah. Takbo ba eh? Ito ang sinasabi nilang chill lang. Relax lang. Jogging. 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 Jogging.